Yan mga ka-idol, mayroon tayong customer at nagtiwala sa atin at publishing. Yan ang problema sa kanya, talyado. Hard starting. Hard starting mga ka-idol. Bago lahat, intro muna tayo. Starting siya mga ka-idol. Hard starting. Tingnan natin kung anong problema. Pitikan mo yung gas pedal. Okay, pitik. Sige pa. Ako magpipitik. Hard starting. Bago pa fuel pump nito? Fuel pump? Oo. Dati pa rin. Ika lang magpalit tayo ng fuel pump. Patay. Pag lumandar na mga ka-idol, okay naman siya. Wala naman siyang palya. Tingnan natin kung mainit. Akala ko palyado. Maganda naman yung ano niya. Yan. Maganda naman react yung parang ano lang siya, matigas. Parang matigas yung titikan. Titingnan natin kasi hard starting siya. Patayin natin. Tapos start ulit. One click na. Subukan natin sa check valve. Kasi one click siya pag napunduhan na ng gas. Ano tayo sa check valve. Yan. Pero check-upin natin yung spark plug at saka ignition coil. Buo lahat eh. Dito naman tayo sa talon. Sa talon ng sa kurente. Buo lahat ng coil. Kasi pag binunot ko itong injector, ang impact nun sa coil. Saka sa kanya, pag hindi nagbabago yan, anong katapat niya, yun ang titingnan mo. So lahat nagbabago eh. Ibig sabihin, gumagana lahat. 100 lang yan. Ha? 100 lang. Wala tayong instant eh. Mahirap ang kalaman. Yan may tagas eh. Saan yan? May katas lang naman yan. Walang talon. Basta itong nanginginig yung makina pag binunot, buo yan. Pag ayaw mag-react, sira yan. Bago tayo spark plug. Oo, bago. Yun, kita mo? Yan, may talon ano. Oo. Ano ba yun? Yan. Meron siya. Lagyan tayo silikon to. Yan o. Yan o. Lakas. Lakas eh. Ibig sabihin, hindi na sa buo papunta sa spark plug. Kalat na siya. Kaya may posible siyang kakadyot. Bakit na kasi? Patay mo na. Naka-electrical tip eh. Kasi pag tumigas yan, guma din yan eh. Ah, okay.
May kurinti tayo. Teka. Tutuhin mo lang ito mga kailon. Tapos iikot pa palabas. Tapos lalagyan natin silikon para antabayan natin yung talon. Kasi ang talon ito dalawa lang. Dalawa lang may talon. Tapos punasan mo yan doon para hindi mo pangit tingnan yan. Nilagyan na natin lahat. Yan, titingnan na natin yung spark plug. Okay, mahaba pa, patay mo natin. Nabalik natin yung spark plug, yung nilinis natin. Ibalik na natin muna yung tornilyo para wala nang inig. Nanginginig yung mga coil. Nalagyan na natin ng silikon. Ngayon may problema pa siya yung iba. Ayaw magmatic yung compressor. Ngayon titingnan natin kung anong magawa natin sa aircon. Tingnan natin kung anong magawa natin. Kasi ayaw talaga magmatic. Ang nakita ko may problema talaga kaya magmatic. Pinagpalit ko na yung relay. Sa aircon mga ka-idol, pinagpalit ko sa starter. Yan, starter kasi aircon, pinagpalit ko sila. Ayaw pa rin magmatic. Ngayon, paraan natin. Last paraan natin para malaman ng trouble. Ganito idol. Tusukin natin to. Tusukan natin. Tusukin natin. Ay. Daming langis Ang daming langis. Dami. Sagana sa langis. Oo, sagana sa langis. Ayaw pa rin, kahit na sinundot ko na, binawasan ko yung preon. Ayaw pa rin magmatic. Yun, palitan na natin thermostat. Aircon thermostat. Mahina. Yan o, sariwa rin. Conversion na nga to. Inversion no? Uy, wala nang gas Wala na. Wala na Hindi ko nagagamit eh.
Laking bagay niya ano mo. Malaki talaga. Hindi pa makasira, no? Eh, pag sinisilsil mo kasi, napapasisira yung ano ng fuel pump. Bibilog eh, no? Mauubos eh. Mauubos ka kasilsil.